In this video, pag-usapan natin paano ba yung product search sa tactical arbitrage. Up next. Hi at welcome po sa ating channel. If bago ka lang sa aking channel, make sure to hit the subscribe button para lagi kang updated sa mga bagong content. So for today, i-discuss ko paano ba gamitin yung product search kay tactical arbitrage. So setup na natin. So nakapag-login na ako. Actually, this is a content lang na parang continuation ng mga dati kong nagawa. Pero ito mas maganda din yung setup ko kasi nagamit ako ng OBS. So ito siya. Iyan. Okay, so nag-login na ako. So ito yung product search. Click natin. Okay. So, i-ano natin kung ano ba yung product search sa tactical arbitrage. So, ito yung mga makikita nyo. So, meron siyang filters. Then, merong website, category. Okay. So, yung client ko is based sa US. So, napaka-thankful ako sa kanila. And always, pinagpipray ko yung safety at productivity at more blessing para sa kanila. Okay. So thank you, shout out kay Katie and kay Mike Morical. So etong tactical arbitrage, pwedeng mag-select ng marketplace kung saan ka magso-source ng product at saan mo siya ibebenta. Basta as long as merong Amazon dun sa mismong region. So usually, in traditional search ko, ito, may drop down list ng mga partnered websites. So dito, magsa-search si or mag-i-scan si tactical arbitrage. So for example, Walgreens. Clear muna natin yung bulk category, no? Para makapag-select tayo. Ito yung mga category under dun sa website ng Walgreens. While ito, kung ayaw nyo naman yung gagamit ng easy bulk lang, yung click-click mo na lang kung ano yung mga specific category under nun. Let's say, fitness and nutrition or pagkain or grocery items sa website ng Walgreens. Pwede kang mag-input ng link under ng category ng isang website. Then set up mo kung ilang pages yun. Kasi later on i-discuss ko paano yun. So paano siya i-set up. So ngayon gawin muna natin is yung basic. Hanap ka sa isang specific supplier na partner ni tactical arbitrage. Tapos gagamit tayo ng easy bulk. Gaya nito, Walgreens. Select lang tayo ng mga specific na category. So, tingnan natin, i-check natin itong medicine and treatments, personal care, vitamins and supplements. So, kung medyo, mamadali ka na, select na lang siya. So, maghahanap si, automatic para mapuno yung 500 na limit. So add to bulk. I-name natin Walgreens para hindi nakakalito. Mga supplements. Yan. So setup natin yung filter. Actually naka-setup na to. May limit akong 200,000, meaning from 200,000 1 and above na rank, hindi na kukunin ni tactical arbitrage. Then, naka-filter out din yung mga out of stock item kasi masyadong mahaba yung magiging search list mo kapag na-include pa yung mga out of stock at saka sayang din sa oras. Then, remove si Amazon. Ito optional to, depende sa metrics nyo eh.
depende sa metrics na gusto ng client nyo. So sa akin kasi ayaw ni client ko na nakikipag-compete kay Amazon. So naka-click to or naka-check, meaning lahat ng may scan ni Tactical Arbitrage na kasama si Amazon sa mga sellers, ini-skip na niya. Then net profit and ROI, so sineset ko to $3, so just in case na mayroong mga price changes, para at least nandun ako sa malapit sa goal ko. Total naman ako rin yung mamimili once na nag-scan si Tactical Arbitrage. Other filters, so ito lang yung naka-on ko, yung mag-reverse search siya automatic using yung UPC do sa mga UPC sites, pati yung images and even yung title na related dun. So search na natin. So ito na siya. So huling update ko kasi nito nakaset naman yung MWS ko. MWS yung parang marketplace ID. Kaya kung ba't di pa rin yan nare-recognize. So ito siya. So nagsa-search siya. So yun. So yun, no? Ganun lang kadali. Paano mag-setup ng product search kay Tactical Arbitrage. So if meron kayong questions, feedback, suggestions, feel free to put some comment or mag-comment kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, make sure to hit the like button. At smash mo na rin yung subscribe button. Click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So again, maraming salamat sa panonood. See you on the next video.